is plant coconut. And if you want harvest good for a lifetime, plant education for our people's mind. My name is Leopard Javier, 18 years of scholar, all the way from the National Coconut Festival of the Philippines, Baliwag, Bulacan. I am taking Bachelor of Science at Baliwag Polytechnic College. But for tonight, please do allow me to stand by the name of Miss Dian Ramos. Dian tapos na nag-iwan ng saktagang kung ang mga kalalakihan ni Sana. At ang mga pinagaling ng po yung kasunod. Managdal, kami naman po mga bakla ay nagtisilbing hit. Tik-tik-tik-tik na kailanman hindi tikim ng pik-pik. Lapad mo siya sa likod nila. Kunti lang nakalabas. Thank you very much, Maria Ramos, candidate number 6. Gay today, gay tomorrow. I don't have a problem with the opposite gender, but I'm a gay and I'm happy that way. A pleasant good evening to each and one of you. My name is Miss Ian Almaner Fernando Garcia Salvador Benatista in her true life, but this tonight, please do allow me to stand by the name. Ang babaeng may patibok at umulan sa pilikang puso ni Mr. James Reese. Opo mga kaibigan, pwede niyo po sabay-sabay plakpakan at iyawan, please na Domingo. 17 years of age is honor from the city of the Bunsang Cat Festival of the Philippines, Baliwag, Bulacan. At bago niyo po kabigyan, bagong alakpakan at iyawan, kaya ayun muna po ako magbigay sa inyo ng isang katagang bakla, bading, o charingong po ang itawag niya sa amin. Amin po ang gabi ito, at kayo po ang tigahangan namin. At ako po ulit, si Miss Nadine Luz na nagsasabi, Nadine Luz na nakakatabi. Pero po ang dinadala kong babae ay si Edwin Bata. Once again, Sir Calvin number 7, Miss Nadine Luz, we wish you all my buhay and happy fiesta! Thank you so much, candidate number 7, Miss Nadine Lustre. Ilang libong taon na ang nakararaan, isang layunin ang pinagmulan. Pinagbuklod-buklod ang isang kabaklaan upang sa mahusay na pagpapakilanlan. Sa layo pa ko ng aming pinanggalingan, sa dami pagsubok ang aming dinanas, narito po kami sa inyong harapan, hindi upang kutyain, raitin o inyong pagtawanan. Dahil ngayong gabi, magiging parte po kami ng kasaysayan dito sa barangay ng Masasakupan. Batid ko pawang matatalino, edukado, intelihented, profesional ang hurado natin sa gabi ito. Kaya sa mga ilang kandidata, ibigay ho natin ang 100% o pinakamataas na porsyento ng respeto sa ating pagpapakilala. Sapagkat 50% po ng mga manonood ay pawang kabataan. Internight competition, a lot of doing. Allow me to be your dark horse. We're glamorous evening, beautiful people. A close naked inner eye, 16-year-old stunner, all the way from the Tondo, Manila. And that is Queen Makini Hernandez. Tonight, this is the pageant, the British panel of the board of judges. And to all of this tonight, let me invite the neighbor one and only,
Your Binibini Pilipinas 2011 and under Binibini Pilipinas 2012 Miss Universe First Runner-Up. Opo mga kaibigan, bakit hindi ko po sabay-sabay palakpakan at hiyawan Binibining Janine Tugono. Binibining Janine Tugono na mag-iwan ng kasabihan na hindi ka bastos-bastos at hindi ka tawa-tawa, pero siya kapupulutan ng aral. Ang tao nagpapakataas ay siyang ibinababa, at ang tao nagpapakataas ay siyang ibinataas. Because we burn to be true, but not to be perfect. Dahil ang tunay na reyna, wala nang maraming patusad at pang-aapak sa kapwa kandidata. Kaya natin ang mahurado ang gusto. Happy Fiesta, and I love you all. Thank you. I love you too, candidate number 8, Janine Socorro. Hindi malago yan. Malayo ng aming pinanggalingan, ang baba ng nai. Oh? Sige, sige, sige. From the land of beauty, from the land of sun, from the land of Blossom and Bulacan Batch 2013 first runner-up, Ayan din sila. a Bachelor of Science in State College at University of San Tacoma, St. Zed, Tayo. Philippines, my nation. Baliwag ko lang halos, my nation. Having my destination, Balak mo rin lighter kwarto. and you are my Ay, pinapalay inspiration. lighter kwarto natin. According to the status of invitation, every one of you, I am having all, having all, having all, 19 years of age, and I believe in a thing that comes with the Holy Father, the truth will set us free. They also believe that a man without a mission is like a rolling stone without destination. Once again, I'm having all but tonight. Let me stand by the name. Ang babaeng nagpatibok sa pihigang puso ng Mashna ng Lireo. Ang babaeng may nagmamayari ng brilyante ng lupa. Ang sanayang makabagong inyong kaya, sabay-sabay po natin palakpakan at hiyawan, binibining Sanya Lopez. Sanya Lopez na nag-iiwan ng tip para sa mga kalalakihan. Imbis na mga babae kayo, mamakla na lang kayo. Kapag ng babae ka, liligawan mo, gagastos ka. I-date mo, gagastos ka. At dinate mo, papapasagot mo, gagastos ka. Pag napasagot mo, may monthly kayo, kada monthly nyo, magmomotel kayo, gagastos ka. Kapag ka nagmotel kayo, mabubuntis mo, gagastos ka. Pag nabuntis mo, pakakasalan mo, gagastos ka. Pero sa aming mga bakla, hihiga ka lang, pipikit ang iyong mga mata, iuunat ang iyong mga paa, pag gising mo, may 2.5 ka. Yun lang,
Wala po bang palakpakan at hiyawan dyan? Maraming salamat po. From the land of gods and goddesses who came down here to the earth just to show you the true beauty, wit, and talent. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Rafa Ileto in real life, a fresh 18 years old stunner. All the way from the amazing show of Pasig City. In tonight's competition, please do allow me to stand by the name. Ako, bago pa. Your Showtime girl. Dito na To lang. one of your it girl. May mga With short hair. Ba't di na po sabay-sabay na palakpakan at huyawan? Ang Diyosa ng kagandahan, Miss Ann Curtis. Ann Curtis na nag-iiwan ng isang kanta at isang kasabihan. Napakaraming doktor dito sa amin, ngunit bakit tila walang natira? Nag-a-abroad sila. Napakaraming gwapo dito sa amin, ngunit bakit tila walang natira? Bakla na rin sila. At bago ko po tuluyan sana ng apat na sulok na itabladong ito, nais ko po muna mag-iwan ng isang katigang. Kung ang ating daw po pambansang bayani na si Dr. Sarsal ay pugot, ulo, lagay sa piso. Ngunit sa aming mga bading, bigay piso, subo, ulo. Yun na po talaga, salamat.